Magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat na nakikinig dito sa Iparas nyo kay Paras. Ito inyong lingkod, Ado Paglinawan, na buwabati sa inyo, Sekretary. Magandang hapon, Paring Ado. Magandang hapon sa lahat nating mga kababayan na pinagsinungalingan nitong isang bobo na cabinet secretary, na peke na cabinet secretary, na wala daw kahirapan sa ating bansa. Natatawa ang mga kababayan natin, kayo dyan, ang mga naghihirap. Peke lang daw ang paghihirap nyo. Peke lang daw yung hindi kayo makabili ng mga ulam, mga pagkain. Pang-araw-araw na lang kailangan. daw yung 2 beses lang kayo kumakain. Sabi nitong Bopols na cabinet secretary ni alias Bangag, na leader ng bansa natin. So, magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan. Mga mahal kong mga kababayan. O yan, at nakita natin at na dito pala sa mga sumusweldo ng napakalaki at naggumaganda ang mga sasakyan, ay hindi nakakaranas ng paghihirap ngayon at pabor at influential daw. Anong masasabi mo doon sa dati mong kaibigan at kaibigan ko rin? Pero alam mo, sa magkakaibigan, hindi mo naman masasabi na may mga matalino, mayroon ding magkakaibigan na isang matalino, isang bobo. So itong bobo nating kaibigan, anong masasabi mo, paring Well, tungkol doon sa mga binitiwan na salita na walang pag-iisip, para lang magsip-sip sa naglagay sa kanya, pero kailangan mo bang depensahan ng husto yung naglagay sa iyo kung ang pinagkalagyan mo naman ay wala namang katuturan na flower ka lang naman na pwesto sa gobyerno? Alam mo, Secretary, merong isang kasabihan ng mga Turko, mga Turks, no? Na pagka ang payaso ay pumasok sa palasyo, isang payaso, clown, enters the palace, hindi ito nagiging hari. Ang palasyo ay nagiging circus. Yun ang masasabi ko rito. So he's bringing the clowns and to the kingdom. And once he joined the cabinet of the president who is in the palace, no, the whole official family becomes a circus. Ano ba ang tawag niyan? Nagiging nahahawa lang lahat. Nagiging kengkoy lahat. Ayun. Kengkoyan, hindi na governance ang nangyayari. He started, puro pagtatakip. That's a very famous song of the Bee Gees. He started a joke. And now the joke is on him. That's exactly what it is today. Kasi everybody is bashing this Bopols na pagkatao, and Paring Ado will make his masterpiece of a comment on that person sa statement. Meron pang isang kasabihan, no? Liars can figure, but figures don't lie. Ayan. Yan ang mga sawikain na talaga naman in other words, the figures we're talking is the SWS survey. Statistics. The statistics that ang dami ngayong pobre. Nasaan na ba yun? Ito po. 47% 47% ng Pinoy aminadong naghihirap. Lamang sa 20% na not poor. Not poor. Ito
ito ang article ng SWS. SWS. Palagay ko hindi nabasa ito nung bobo na cabinet flower cabinet member. Halos kalahati ng populasyong Pilipino ang nagsasabing sila'y mahirap kumpara sa iilang komportable ang buhay ayon sa pinakahuling survey ng Social Weather Station na ginawa bago magtapos ang taong 2023. Ito ay resulta ng ikinasang harapang panayam ng SWS sa 1,200 na Pilipinong nasa 8 gulang simula noong 8 hanggang 11 ng Disyembre noong nakaraang taon. Mahirap, 47%. Nasa hangganan, ito yung na borderline, no? Borderline, 33%. Hindi mahirap, 20%. Compared to September 2023, the percentage of poor families hardly moved from 48%, while borderline families rose by 6% from 27%, and not poor families fell, bumagsak, from 25%. Wika ng SWS kanina. Ayan, Secretary. Yan yung sinasabi ko ng figures can't lie, but liars can figure. And Hindi haka-haka yan. ito, hindi na lang natin ipalabas kasi alam na ng taong bayan yung statement ng isang Bopols na flower na cabinet secretary or presidential advisor na duplicating the role of DSWD and urban poor. At ito, pakita natin itong isang dating finance undersecretary kung ano ang komentaryo niya dito sa kaibigan mo. Kaibigan mo. Okay, pakita Kaibigan natin. Sabi nitong si Larry Gadon, haka-haka lang daw ang kahirapan sa Pilipinas. Gusto ko lang pong i-remind tayong lahat na si Larry Gadon ang anti-poverty czar ng Pangulo at bilang advisor po niya, cabinet level po yan, pinapasweldo natin yan ng tax payment natin. At medyo malaking disappointment po ito kung mismo ang anti-poverty advisor ng Pangulo ang nagsasabing imagination lang natin ang kahirapan sa Pilipinas. At ang sukatan niya bilang ng tao sa mall at bilang ng mga taong nakakabili ng sasakyan. Dapat po ata kung magtatalaga tayo ng anti-poverty czar ay yung taong nakakaunawa ng iba't ibang mukha ng kahirapan. Alam natin na may problema tayo sa access sa quality education, hindi man lang natin matugunan. Maraming tao ang hindi man lang matugunan ang basic na pangangailangan sa araw-araw. May problema tayo sa access sa healthcare. At ang ibig sabihin po niyan, hindi lamang po kung may nakakabili ng sasakyan at maraming tao sa mall na pwedeng ang dahilan ay dahil sa sobrang init ngayon, nagpupunta na ang mga tao sa mall, ay wala ng kahirapan sa Pilipinas. Hindi lamang kahirapan actually ang issue, kung hindi issue ng inequality. Kung hindi man natin nakikita yung mga mahihirap, the fact na maraming mayaman sa Pilipinas, maraming naghihirap, responsibilidad din po ng gobyerno natin i-address ang usapin ng inequality sa ating bansa. Kaya kung ganyan po ang pananaw ng anti-poverty advisor ng ating Pangulo, tingin ko dapat po mag-resign siya bilang advisor dahil hindi niya nauunawaan ang iba't ibang mukha ng kahirapan. At kung i-deny natin ang existence ng poverty sa Pilipinas, napakalaking problema po niyan dahil ibig sabihin, walang epektibong polisiya na maaaring ipatupad para tugunan ang mga issue na to. With due respect, no, ito si Mrs. Magno, si Shelo, umalis din yan. Dahil isang bobo din yung pinagsilbihan niya. Hindi lang bobo, bangag pa. So, ngayon, na-encounter naman niya ito, kung this guy, by the name of Marcos, is claiming na hindi siya bobo, yung mga bobo dapat sipain niya, di ba? Paring ano? Kasi, sabi ni Cielo, kabubuhan yung mga statements na yun. So, dapat,
sipain niya. Kung sinipa yan ng isang branch of government, there's no reason na hindi rin sipain ng executive government, no? Ang bawat posisyon may raison d'etre na tinatawag, no, ha? May patungkol kung bakit nandyan yung posisyon. Kung wala nang mahihirap at haka-haka lang yan, hindi na natin kailangan ang anti-SAR na advisor sa Pangulo. Di ba? Dapat ay gurgurin na rin niyang si Larry Gadon. Dahil useless. We don't need him. All along, we're talking of this guy by the name of Larry Gadon pala. So I thought it's just a superficial person. Real pala itong the guy that made this incredible statement, so to speak. But anyway, so much for this. Yeah. Let us go back to the real issue, which is the issue of the kabubuhan din sa Senado. Another incredible. Involving a convict claiming to be upright, claiming to be reasonable, claiming to be clean, and honest. How could that be when the court has already rendered its verdict that you are a convict and therefore you are everything? Dishonest, you are ano bang tawag niyan? Duplicious. Oo. Duplicitous. Duplicitous. Oo. And so on and so forth. Oo. Aba, he's a man of conviction daw. Well, a man of conviction will always plead guilty of and become a convict. But anyway, talking about the hearing in the Senate, ay talagang masusuka ka kung ikaw ay matino na Pilipino, kung ikaw ay matino na nakatira sa Pilipinas, ikaw ay isang taong bayan na matino sa Pilipinas, ay talagang masusuka ka sa nangyayari dito sa hearing na ito. Ito, pakinggan natin. Una muna, pinatawag yung isang dating executive secretary. Of course, sinabi dito na itong tao na ito ay siya yung nagpapigil ng dapat na isagawa ng investigation Yung tungkol service. sa Yung service. inspection service tungkol sa may mga na-report ng informante na ito ay gumagamit ng droga at parating ginagawa sa isang condominium sa Makati, in particular in Rockwell. At ininto ito at pinatawag sa Senado. So ito, pakinggan natin ang kanyang sagot. Anybody from you can butt in anytime. I just would like to ask the first question to Secretary Ochoa. Sir, do you know personally Asik Carlos Gadapan of PDEA? No, sir. No. No. Thank you, sir. Thank you. During your time as the Executive Secretary, did the information regarding the alleged involvement of Ms. Maricel Soriano and Bongbong Marcos and other high-profile cohorts reach your office? No, sir. Thank you. May we know if you have seen the alleged pre-operation authority document signed by Mr. Morales, which is one of the subject matter of this inquiry? Not at all, sir. Thank you. During our first hearing, Mr. Morales claimed that you commanded Asik Gadapan and the PDEA to stop the operation against Ms. Maricel Soriano and Bongbong Marcos and other high-profile cohorts and disregard the request for pre-operation authority. Anong masasabi mo dito, sir? As I earlier mentioned, I don't even know him, and I don't recall of any occasion that we have met or even talked
So I completely deny that I have made those instructions as alleged. Thank you, sir. Even before he was summoned, natural na talaga na ang taong bayan ay expected na yan na pagsinungalingan ni Ochoa. Kasi siyempre, sino bang aamin na papahintuin mo yung isang operation which is illegal because an operation is provided for by law na magkakaroon. Tapos if you intercede, Obstruction of justice that's an yan. obstruction of justice. So who would Lawyer pa naman yan, no? who would admit it in this hearing? Open hearing. Oh. And it's pretty obvious that of course you will deny. But the obvious also on the other hand is that there is enough reason why he will stop it, because the person involved is a person na very close to the person na partner niya sa law firm. And it cannot be denied as a natural tendency is for this someone who wants to stop the investigation to go to the secretary, the executive secretary, since he has all the power at the time to order the department, agency that has the jurisdiction to do these things to stop. So, ang dali lang yan. May pakausap ko lang yan. Balato nyo na sa akin yan. Huwag na nyo nang anuhin yan. Tinanong ba ni Bato rito kung anong connection niya kay First Lady? Yes. Tinanong ni Bato, and that's the greatest question. Because sabi ni Bato, ikaw ba ay malapit kay First Lady? Magka-partner ba kayo sa... Which he admitted. So, doon pa lang, parang sinasabi na rin ni Maricel Soriano na, I own that house. So, no more question. It speaks for itself. It speaks for itself. Because, kung ipagdugtong-dugtong mo yung sabi ni... The dots and the eyes and the dots. The report pertaining to Bongbong Marcos doing drugs, and i-connect mo sa kanyang asawa na partner nitong executive secretary. So you can connect the dots na between Morales' statement and Ochoa's denial. Alam ng taong bayan, you cannot fool the people na talagang nangyari yun, yung pag-stop niya. And who is this Ochoa? He is not a saint. Tingnan mo yung pinagagawa nitong Ochoa na ito. As reported by the military. Ipakita natin yung video na itong si Ochoa allegedly na kinabang ng husto during the time of Noynoy Aquino sa pagbenta ng mga lupa and betraying the Filipino because he is selling this allegedly this soil, sand or gravel to To foreign country. Tingnan natin. Maniniwala ba tayo dito na hindi siya nakialam dito sa kay PIDEA. ano na ito? Knowing that he is this kind of a person, pakita natin ang anong klaseng tao itong Ochoa na. And what motivates him? Greed. Okay. Ito. Nung nagbubuhos ng dolomite doon sa West Philippine Sea, panahon ni Pinoy yun. Panahon ni Pinoy. Pinakita ko yung mga pictures. Dito yan nagsimula. Yan, kita niyo yung picture na yan. Ayan ang itsura ng mga islets doon sa West Philippine Sea nung sinisimulan pa lang.
Nasaan kayo? 2013, 2014. Nasaan itong mga kritiko na ito? Hindi sila nagko-comment diyan. Hanggang nabuo na yung mga isla na yon, 4 yan, tapos naging military bases na ng mga incheck. 2016 nung nakumpleto at yon nagkaroon ng arbitral ruling. So ngayon sinisisi nila ang gobyerno, pangulong presidente na hindi raw inaaksyonan yung ruling na yon. Paano nga ba? Paano mo yan na-actionan? Nakatutok sa iyo yung kanyon ng incheck, yung mga ang tanong, ano ang ginawa nila nung ang mga isla na ito ay tinatambakan? Sabi nila, ang comment ng isang netizen, sabi niya, tulog ka ba nung nagpa-file ang gobyerno doon sa arbitration? Tulog daw ako. Sabi ko, hindi nga ako makatulog kasi at that time, nandun ako sa J3, sa operations ng Armed Forces, at nire-report namin itong mga reclamation na ito ng incheck doon sa West Philippine Sea, panahon ni Pinoy, pero hindi nila pinapansin. Lately, nalaman namin, 2017 ito, nung nalaman ko, yung pala, ang may clearance nito, si Executive Secretary Paquito Ochoa. Ito, pangalanan ko na para tumimik na ito. Ito kaya pala, every week, ito si E.S. Ochoa, nandun sa Basilan, sa Zamboanga, para mangolekta nung share niya doon sa mga dolomites at sa mga lupa na dinadala doon sa West Philippine Sea. Galing yan doon sa Tumbagaan Island. Ngayon, patag na. Ngayon, halos nasira na yung isla. Kaya nandun na yun sa Languyan Bay ngayon, sa Languyan Island, yung mga kinukuha ng mga, after nung naubos yun, tumawid na doon sa Languyan Island. So, napakadami nito. Sambales, Mindoro, Palawan. Lahat ng mga quarries natin nag-contribute ng lupa doon sa West Philippine Sea. 2013, 2014, 2015. Sinasabi ni General John Parlade na based on their intelligence, based on their thorough pagsisiyasat, turns out that Ochoa was making so much money on selling gravel, sand, and even soil, dolomite, para gawin ng isla ng China. Yung ating mga kiniklaim na mga mga isla dyan sa West Philippine Sea. So, actually, this is treason So, ngayon malalaman nyo na yung pinagdadaldal ni Ochoa doon sa Senate ay Questionable. questionable. Kasi dati na siyang nagsisinungaling sa taong bayan Nung tinanong ng Armed Forces kung sinumbong siya, dinideny niya yan wala siyang kinalaman. It's not in the public interest. No? Yeah. Ang kanyang puso ay So, wala siya. what can you deduce from his statement? It's a lie. Yun ang dapat. Pero may nakita ka bang isang convicted na senator who is supposed to make himself convict ka na nga, dapat sana magiging matino ka sana sa taong bayan. Ni isang question nagmamadali ka pa. Gusto mo nang tapusin yung hearing Ayaw mo nang makisali doon sa question ni Ochoa. Yung isa naman yung si Escudero I don't know what role he played in this investigation. Parang pala sila They were playing catch and jammer kids with parang sila Incoming Senate President pala. Senate President na pala siya. He pulled the Filipino people by making it appear na legitimate yung pagtatanong niya. Last audition pala niya yun for the Senate President. Parang cheese. Huwag mo naman lukuhin ang taong bayan. Ikaw pala, inutusan na pala ng Malacanang. Na cheese. May operations ka na pa. Mag-ensayo ka muna kung papasa ka ba sa amin na magaling ka bang utusan. Kasi si Zubiri has failed.
he is more of a person who loves the country. He is more of a person who's independent. Ikaw ba? Sige nga, subukan ka namin. Magtatanong ka nga dyan kung pabor ba sa amin, sa Malacanang, yung mga pagtatanong mo. Kasi pala, niloloko mo na pala ang taong bayan, Mr. Escudero. Pare, magkaibigan tayo, pero I'm sorry to say this. Kasi nakakahon ka na pala, nakakamaga ka na pala. Kaya you were just doing the bidding for your The coup de grace. for your principal. Zubiri. For your principal, Mr. Escudero. Kaya pala gusto mo nang madaliin yung pag-declare ng contempt. Sasabihin pa naman itong Escudero na pinagbigyan ka na nga, hindi na nga nag-produce ng dokumento na authentic doon sa report mo tapos hihingi ka ngayon ng authentic na document. Anong kinalaman doon? Anong kinalaman? Tingnan na natin itong mga pinaggagawa nitong mga Cuts and Jammer kids na ito na mga utusan ng palasyo para durugin ang pagkatao ng isang nagsasabi lamang ng totoo na si Jonathan Morales. Pakinggan natin ito mga kababayan. Mr. Chair, itong hawak kong PDS, it is already certified photocopy. Sinertify ito ng PIDEA. So I don't think we still need to have the original copy we submitted for Again, this committee. With the permission of Sergeant General, Mr. Yes. Morales, pakiusap na po. 3 hearing na po tayo, di ba? Ulitin ko litrato lang ng Xerox itong lahat ng to nagsimula. So maaari naman po mapagbigyan nyo naman si Senator Jinggoy. Actual na Xerox to, na certified copy pa na pwede nyo makita. Yung pinagbabasihan nga po natin ng pagdinig na ito, hindi nyo ma-produce yung original. Litrato lang nga po So pagbigyan nyo na po para maka-andar na po tayo. Simple lang ho naman yung sagot madali naman sagutin. Your Honor, Mr. Chairman, yun pong sinasabi ninyo na hindi ko ma-produce yung original. Talaga pong hindi ko po ma-produce. Hindi po yun yung tanong Chairman. Can the witness kindly just address what is being asked? Pakinggan mo lang gusto yung... Malayo lagi sinasabi dito, Mr. Huwag kang lumihis sa tanong, please. Ang akin po, bibigyan niyo po ba si Senator Jinggoy o hindi? Para lumipat na siya sa ibang... Your Honor, hindi po. Your Honor. Hindi po sa katanggap-tanggap na ipresenta sa akin, Your Honor, sapagkat ito, hindi ko po siya makikilala na gawa ng ito ay Xerox copy, Your Honor. Mr. Chair, certified photocopy na ito ng PIDEA. So, PIDEA, if that is certified true copy, meron kayong true copy doon sa files ninyo. If that is certified by you as a true copy, so it should be a true copy from an original document. Excuse me. Your Honor, a certified true copy replaces the presentation of the original document. And the presumption is, mas magaling si Tokayo ko, si Attorney Francis dito, they perform their duties regularly. That they will not issue a certification unless there is a copy on file. That's why my point is, it's unreasonable to be asking for the original. Because quite frankly, at least for purpose of the court, lalo na rito na relaxed rules of evidence tayo, na yung certified true copy, parang original na rin po yan. Yeah, yes. Kailangan pagdebatihan po yan. I don't disagree. I don't Sagutin disagree. na lang po kung ayaw yung sagutin. Lipat si Senator Jinggoy sa bandrong. I don't disagree with that. Ang tinatanong ko lang is, kinonfirm ko lang sa kanila na mayroong true copy yan. Dahil certified true copy man. Alangan naman hindi nyo certify kung walang totoong true copy yan. Di ba? So meron kayo sa copy nyo dyan, na original document. So sino nag-certify? O since certified mo, totoong kopya yan. So Mr. Morales, certified na PIDEA na totoong kopya yung dokumento na yan, coming from their files. Okay, I will give it to him, Mr. President, for him to examine. Halatang halata na nagsasabuatan si Escudero at saka si convicted
Senador Jinggoy, Nagsasaluhan sila. nagsasaluhan sila. Siguro, partner, ito, galing sa Malacanang siguro itong mga instruction na ito na itatrap nyo si Kwan. Itatrap nyo si Entrapment. i-entrap nyo si Morales. Oo. Kasi, alam mo, ini-insist ni convicted senator na si Morales ay gumagawa ng PDS. At sinasabi na doon daw sa mga dalawang numbers where he was asked some question, nag-deny daw siya doon sa tanong. And that was a lie. Sabi ni Morales, "Sir, galing sa PDEA yan pwede ko bang makita na yung original?" Why is it that he was saying that, mga kababayan? Kasi, kalaban na niya ang PDEA. Pinagsinungalingan na siya ng PDEA. Lahat ng mga sinasabi niya ay kinukontra ng PDEA dahil, of course, ang PDEA is instructed by Malacanang na talagang hindi palusutin si Stonewall. Stonewall talaga si Morales. So, syempre kung ganun ang sitwasyon, who would believe the PDEA? So, syempre suspitsado ka na baka peke itong sinabit ng PDEA na dokumento. Pinalsify yung dokumento ko, kaya humingi siya ng original. Pero tingnan mo itong iskudero na to. Kung ano-anong pabalang-balang na mga sasabihin. Pinagbigyan ka na. Tungkol dito sa wala, ano naman napagbigay sa kanya. In the first place, si Morales was not the one that produced the document. It was PDEA. It was Maharlika. Maharlika. I mean, It was Maharlika na pinakalat yung dokumento na yan. That's why Bato conducted a hearing. So, si PDEA, si Morales was just there to authenticate kung kanya bang signature yon o the hindi. document. So, anong pinagsasabi nitong iskudero na to na pinagbigyan? Wala namang pinagbigay. It is his right to ask for the original copy. Pero alam mo mga kababayan, nakakatawa ito dahil itong iskudero at itong Jinggoy, ano na pala? nagbabatuhan. Hired na pala. They were already hired by Malacanang to do the bidding. Final example na Final example lang nila ito. Sabi ng Malacanang, kung talagang desidido kayong maging Senate President at Senate Pro Tempore, we'll give you one last chance. Pakita nyo na hindi kayo kagaya ni Zubiri na hindi sumusunod. Tingnan ko nga kung masunod nyo yung script natin dito sa Malacanang at mapapakulong nyo si Jonathan Morales. At may tawag dyan. 1, 2, 3. Na 1, 2, 3. 1, 2, 3 nyo si Bato. Guluhin nyo. Guluhin nyo si Bato. 1, 2, 3 nyo si Jonathan. At saka yung Kumar, actually, itong lahat na ito, it's a conspiracy. Kasi alam nila, there is a threat against Marcos kung mapalusot itong idea that Marcos was taking drugs. So talagang sinusuppress nila at sinusuppress. Dinadivert nila yung attention to the issue that Marcos was taking drugs with Maricel Morales. With Maricel Soriano. Oo. So, yun po ang nangyayari dyan. So, itong Cats and Jammers Kids ay kontratado na pala ito ng Malacanang. Nagkontrata na pala. Scripted. Sabi nga nung iba,
Bakit naman hindi kami maniniwala na scripted at ready-made na, nakaplastada na siya ang Senate President? Naka-ready na yung asawa. Nandyan na kaagad. Pag-proclaim, nandyan na kaagad ang asawa. Nakatindig na. Ha? Tapos, anong sinabi ni Mig Zubiri, mga kababayan? Pakita natin yung sinabi ni Mig Zubiri na kaya ako tinanggal because I failed to follow their instruction. Ito, pakinggan natin ito. Kudeta pala ito. Kudeta. Kudeta ni Zubiri. And this is a conspiracy between the lady in Malacanang na siguro hindi sana mangyari itong kudeta or itong pagtalaga nitong dalawang catch and jammer kids. Kung natuloy yung maniobra ni Picoy. Kasi gurgurin nila si Morales, there was no more necessity. Pasagasaan, who planned all of this? Ang sinasabi doon sa tape, yung First Lady, si Lam. At ang kasabwat niya, yung si James Kumar. So, magkasabwat yan. But who are their katulong? Yung mga accomplices. Itong dalawa. Pakita natin yung picture, ha? Pakita natin yung picture. Kung di ba isang grupo ito, ha? Ito, Marcos Kumar, Lisa Kumar, Escudero Kumar, Jinggoy, Picoy, and Kumar. It's a whole bunch of conspiracy. To see to it that Morales will be discredited and that the issue on Marcos taking drugs will vanish, will disappear. And to discredit Bato de la Rosa. That is exactly what Zubiri is saying. Pakita natin yung ni Zubiri. Video. Sinabi ni Zubiri na baka si Zubiri ang inutusan. Pero si Zubiri, ayaw He's an independent-minded. Hindi siya nagpapautos. Kaya, ginurgor. Tinanggal. Mayroong dalawang volunteer. Pero who is the ikangay mastermind? Yung babae. Sino yung tagatulak niya? Yung Bombay. Sino yung implementor doon sa field? Yung dalawang senador. This is the conspiracy, mga kababayan, that ended up with Morales going to the Senate jail. Okay, pakita natin yung sinasabi ni Zubiri, which led us to the idea na itong si Mr. Escudero ay mandated na susunod-sunod na lang yan sa utos ng Malacanang. Pakinggan natin si Zubiri. Days before the second regular session of the 19th Congress adjourns on Friday, May 24, Senator Juan Miguel Zubiri steps down as Senate President today, May 20. This as 14 senators expressed support to Senator Francis Cheese Escudero to replace him as the new Senate chief. In his speech, Zubiri thanked his colleagues as well as Senate employees for supporting him all the way. Nancy, who's been loyal from day one as a friend, never waving. Thank you, my dear. I love you dearly and your family. Sherwin, may kumpadre. Pare, maraming salamat, pare. You are a good friend and kumpadre. I'm proud that you're the ninong of my son. To Bato de la Rosa, who stuck it out with me till the very end. Sir, I salute you, sir. To the others, my dear friends, my heart is broken. I am proud to have led a Senate that's been resolute in protecting our institution, our democracy, and our people. He also maintains that the Senate has been independent under his helm. Zubiri also emphasizes his fight against the so-called People's Initiative and the Senate's vocal opposition against China's aggression in the West Philippine Sea. I have never dictated my position on any of you. You know that.
I've always supported your independence, which is probably why I faced my demise today. I failed to follow instructions from the powers that be. Simple as that. I failed to follow the instructions from the powers that be. So, ibig sabihin, in relation to the PDEA leak hearing, May pressure. may pressure. Pero Zubiri did not do anything. Did not budge. Ika nga. Kasi may prinsipyo. Maski sinunod na niya, he tried to give way in the previous, but inside him, sinasabi niya, hindi naman sa lahat. Para sa taong bayan itong issue nitong PDEA leaks. Bakit naman ako Nakikialam niya. pakialaman ko yan? Kay Bato yan. So, napikon yung powers that be. So, ginulgur si Zubiri. Pero what is the implication, mga kababayan? Sino pumalit? So, it means now that the one who replaced him, may usapan na yan na he will be a puppet on the string. Di ba, pare? What can you say about it? Well, dinideny niya kasi sabi niya, he will represent the red, white, and blue. Red, white, and blue rin naman yung Ano ba yung red, white, and blue panty? Star-spangled Panty ng banner. lalaki, panty ng babae, panty ng bakla. Red, white, and blue. Baka yan yung bandera ni Bongbong Marcos, Star-Spangled Banner. Star-spangled banner. At yun, maski anong iutos noong bandera na yun, ay, Yun ang contrary susundan. to what Zubiri has said, na I failed to follow the instructions. Ito naman, itong pumalit, I will follow all the instruction. And it will start from this hearing. And me and my colleague Jinggoy will make the final test. So, ano pa pala ang sword of Damocles pa pala ang Malacanang. Pag hindi nyo napakulong yan si Morales, no quit. No dice. No deal. No deal. Hindi kita I will look for somebody else. I might get Senta Villar, I might get Alan Cayetano or somebody else. Hindi kayong dalawa. Pero kaya masigasig sila. Napakasigasig na lilituhin nila si Bato, tapos gusto pang si Kumar na nagsinungaling, hotel robe, pero nasa hospital daw. Mayroon bang robe na hospital na gano'n? Na Meron ba tayo? No? ipakita nga natin to. Tingnan natin. Anyway, before I proceed asking questions to Mr. Morales, I think Mr. Kumar is ready to attend virtually, Mr. President. Yes, If the chair will allow it. Okay lang ba sa inyo na para ba nakukonsensya na nasa loob ng hospital, tinatanong natin yung tao? Baka may mangyari dyan. Pumayag na raw yung doctor, Mr. Chair, according to the lawyer. Baka may mangyari dyan. The doctor did not agree, but James just wants it already. Just No. to be, Kailangan may doctor's advice yan. Nasa loob pero siya ng... may doctor po doon, pero the doctor did not agree, but Oh, they The doctor did not agree, or you did not consult with the doctor? he did. But the doctor said no. So, Oh, sabi wag na, pag may nangyari sa Wag na, kanya, wag na, wag na. pakakamisin. No. Yan. Hello, Your Honor. Yeah, andyan na siya, pero Pag ako... may nangyari sa inyo, wag mo kami sisihin, Mr. Kumar. Hindi, sir. I just want to clarify. Gusto ko lang din matapos na ito kasi... Sandali lang. Mr. Kumar, sandali lang. 1 minute suspension. Yes, sir. He said yes. For the record, he said he will take responsibility for whatever happens to him. Masyado namang obvious si Senate Pro Tempore, the convicted senator. The man of conviction. The man of conviction. Masyadong eager beaver na ipalabas na natin si Kumar.
Tsaka bakit Maski siya? ayaw pumayag yung doktor, sinasabi na, pumayag na yung doktor. Nirebuke siya nung abogada na, ay, hindi naman pumayag yung doktor. Why is the Mr. The man of conviction so eager to what? Siyang bumabangka eh. Siyang bumabangka. Di ba? Tapos yung kanyang raraboy, si Escudero, sige pare, banat ka lang dyan kasi akong Segunda. sisigunda sa iyo. Banat ka lang dyan. Kasi nanonood si Si ma'am. Nanonood si ma'am. Baka mamaya hindi matuloy yung pagka Senate President at pro tempore natin. Let's be very impressive. Baka ma-postpone ang taking. Baka ma-postpone ng taking. Yung asawa ko was already wearing the best suit from Baka handa na eh. Paris, France. Baka mamaya mabugbog ako sa bahay na nausog yung aking ikangay Galingan mo, Jinggoy. Have a heart. Have a heart. valedictory valedictory speech as Senate President. Never in my whole life I would have expected this. Yeah. Because hindi naman ako matindi. My friends always believe, like Jing Palas and mga ka-colleagues ko dati sa minority, never believe in me as they always look at me as just a mere mediocre na legislator. But this will be my lifetime achievement. To become Senate President. Di ba? And to be a man of substance. The man of substance. And a man of being dictated all the time. Yun ang role niya ngayon. Kasi si Zubiri has said na, hindi ko kaya yan. Hindi ako susunod yan. Pero itong pumalit, piliin niyo yan kasi na-brainwash na namin yan. Susunod lang yan sa amin. So, yun ang news, Senate President, mga kababayan. But the truth is on the tracks. Tapos, balik tayo kasi na-derail yung issue. Dapat, kung mayroon pang isang hearing, ipapakita natin ito kay Bato. In fact, I texted Senator Bato. Sabi ko, Sir, para hindi naman maging useless yung hearing nyo, baka pwede nyo ipatawag yung dalawang katulong ni Maricel Soriano kasi you're giving her kid globes. Baka pwedeng ipasomon yung dalawang katulong who really made public statement that kaya sila binubugbog dahil parating high on drugs. Allegedly, si Maricel. Ito ngayon, may nakuha tayong video, galing daw ito kay Lolit Solis, who revealed something about Maricel. Pakinggan natin mga kababayan. Inabla ng full-length article ng veteran showbiz writer na si Lolit Solis ang di umunay kasinungalingan raw ng veteran actress at diamond star na si Maricel Soriano kung saan tila nai-involve ngayon sa skandalo nang lumabas ang leaked document ng Philippine Drug Enforcement Agency. Sa 2011 full article report na inilabas ni Lolit Solis, kinumpirma mismo hindi lamang ng mga dating niyang kasambahay kundi tila maging ng kanyang anak na nalulong sa bisyo ang diamond star na si Maricel Soriano. Maging ang ilan sa mga artista raw sa showbiz ay hindi na sekreto ang balitang ito. Ayon pa sa kumpirmasyong report, hindi lamang rito ang unang beses na inireklamo si Maricel Soriano ng pambubugbog ng kanyang mga kasambahay. Dahil bago pa man ipablatter sa Barangay Poblacion, Makati City, tila idinamanda rin pala si Maricel ng kanyang mga dating helpers dahil bukod raw sa pambubugbog at pananakot na papatayin sila, hindi rin daw sila binigyan ng kanilang mga sahod. Ayon mismo sa full report na inilabas ng showbiz columnist writer na si Lolit Solis, Maricel Soriano was confirmed using drugs by household helpers whom accused her of physical abuse. Kinumpirma na nga ng Star Talk sa barangay headquarters sa Makati na nagreklamo nga ang dalawa niyang kasambahay ng pangbubugbog at di raw nasasweldohan ang mga ito. Bukod pa riyan,
kinumpirma rin ng nagreklamong kasambahay na nalulong daw ito sa droga. Ayon kay Lolit Solis, matagal ko nang naririnig yan sa mga reporter. Merong nagba-blind item, meron talagang nagchichismis nila. Pero hindi ko naman sineseryoso dahil parang ayoko namang maniwala na aabot ganun si Maria. Dati naman wala akong narinig na ganun ang trato niya sa mga kasambahay. Kaya medyo duda pa rin ako riyan. Pero itong issue ng drugs, matagal na yang napapabalita. At wala ka namang naririnig na pagde-deny mula kay Maria, pati ang mga taong malalapit sa kanya. Kaya baka nga may bahid ng katotohanan. With due respect, Senator Bato, sayang po yung luha natin na pinatulo natin doon sa expression mo of disgust that certain people would want to dictate on Senator Zubiri. You feel na that is not right. Kaya ako naniniwala na gusto mo pang ipatuloy ang hearing. Unang-una, yung Kumar hindi pa nag-appear. Yung Pikoy, habang nakakulong, hindi pa nagsasabi ng totoo. And most of all, huwag tayong maderail doon sa issue na si Marcos ay kasama doon sa kinikasing. Yun ang main issue nung hearing. Kaya nga gustong patayin itong mga senators na iba by diverting the issue on the credibility of Morales rather than the substance of what Morales was saying, na he was approached by an informant at tinuhanan niya ng affidavit, may mga pictures. Ito po yung focus ng hearing, Mr. Bato. At ngayon, this is an additional evidence. Kasi masyadong binigyan ng konti lang na pansin si Maricel. Ito, ang dami sa showbiz na nagsasabi, and even her own katulong nagdeklara doon sa barangay na nalulun sa droga. Public knowledge na yan. Artist na yan. Sa body of public knowledge. So, kung doon sa report ni Morales tungkol kay Maricel is involved in drugs, sino pa yung kasama niya? Nakahit-hitan. So, 1 plus 1 equals 2. And both of them, including the alleged mention of Marcos, nagdodroga silang pareho. That's why kawawa si Zubiri, naging biktima siya dito dahil because of the fact na gusto nilang itago ito sa publiko and nagiging biktima si Senator Zubiri, si dating Senate President, kasi hinayaan niyang payagan ito. And no itong mga issues na ito as far as Malacanang is concerned. Pati tuloy si Senator Loren Legarda na pro tempore, natanggal at napalitan ng Jinggoy. Mga kababayan, mayroong lumapit sa amin, dito kami ni Ando, sinasabi na mayroon talagang informant na malapit din kay Maricel. Anak daw ito ng isang entertainer. Entertainer, mahilig mamimigay ng premyo. Anak daw ito at malapit daw kay Maricel. At ito ang nagsasabi daw dito sa PIDEA agent. In other words, Secretary, malayo pa ito sa logical kaya conclusion niya. Gusto nilang gurgurin or tigilin na. And ang kanilang instrument to hide these things from the public is no other than Escudero and Jinggoy Estrada. Can you imagine? Bulabugin mo ang buong Senado. Maganda ang liderato ni Zubiri, pero dahil lang sa pagsalbar
sa isang incident that happened in the past, which is everybody is knowledgeable about this kind of thing, na mayroon talagang isang leader na dumidigdig ng gusto sa cocaine, they will destroy institutions. They will destroy friendship. They will destroy dignity of people. And the independence of the Philippine Senate. And even the independence of the Philippine Senate, just to hide this fact that one person who does not deserve to become the leader of this nation because marami na siyang dinaanan na kabalbalan sa kaniyang sarili, ay isakripisyo lahat, mga kababayan, ang ating bansa. Isakripisyo ang Pilipino para magkagera, at maraming mamatay. Isakripisyo ang war on drugs para lang makasabi siya sa Europe na, human rights, maayos ang human rights, and all those things, mga kababayan. So, we appeal to you, Mr. Senator Bato de la Rosa. We salute to you. And nalulungkot po ako na ikaw lang yung loyal kay President Duterte. Ewan ko yung mga iba na turumaydor na sa kanya. Dahil yung isa ay klarong-klaro. Kasama rin to sa conspiracy kasi tumanggap ka agad na magiging majority pro leader. So on and so forth. So katawa-tawa si Bato pagka natigil ito. Pag natigil ito, tuloy. wala siyang because the issue here is not only the authenticity. The issue here is not the integrity of documents, but the integrity of the leader of this Philippine country that we live in. That is the basic issue here. Pwede bang payagan ang isang ganyan-ganyan na manatili sa pwesto na pinapahamak ang ating bansa? God knows what will happen to our country if he will continue. Yun po ang issue dito, Sir Bato. At kanina nagsimula ako sa dalawang sawi. So, I hope you will investigate. And I hope you will make sure that Morales will finally divulge the informant. Correct. Kasi the informant, base sa nakalap ko, is very close to the Diamond actress. Anak daw ito ng isang entertainer nakapangasawa ng artista. Marami pang tip tayo dyan. Kaya daw pumunta sa PDEA para i-report dahil naaawa siya sa isang malapit na babae sa kanya. Naawa siya na sana matigilan na ng gobyerno ng PDEA yung deterioration ng kanyang mahal sa buhay. Nalulun sa masamang bisyo. Nalulun na sa bisyo. Yun po ang dahilan. At yan, hindi mahirap hanapin mo, Senator Bato de la Rosa, with your capacity, your intelligence as a former PNP chief. Kaya mo ang pag-iimbestiga kung sino itong informer na ito. And with that informer, you will be able to get the pictures ng naghihit-hitan na isang artista at isang politiko. Lalabas at lalabas. Lalabas yan. Marami pong salamat. Magandang hapon sa inyo lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell at sa aking YouTube channel at Ado Paglinawan. Secretary? Magandang hapon muli. Dito tayo sa Iparas kay Paras at kawawa ang Senado.